espesyal ang araw kasama ang JFS Petals and Services. That's it, we are here again for another fun videos with a spice of good vibes and surprises. And of course, we are here to make things happen by giving surprises and gifts. Kasi sabi nga nila, best things happen unexpectedly. Kaya ano pang inaantay natin? Tara na at samahan niyo ulit ako. This is your host, Michelle, aka Ate Peach, your JFS Sweet Surprise Ambassadors. And as we remember, kahapon ay nasa Tinambak, Camarines kami. At naku, umuwi kami ng mga daladalang fresh seafoods. Kaya shout out dyan sa mga taga-Tinambak. Kaya naman ngayong hapon, malayo ang aming nilakbay dahil nandito kami sa napakagandang bayan ng Lupi, Camarines para surpresahin ang isang napaka-special na baby girl na magsa-celebrate ng kanyang birthday. At naisurpresahin ng kanyang nanay kasama ang JFS team. Nakatiyak na magugustuhan ni baby girl ang ating mga surpresa. Pero speaking of mga surprises, ano kaya ang inihanda ng JFS team? Naku, alamin natin yan. And 3, 2, 1, let's go! So mga ka-JFS, ang ganda-ganda ng aming draft for today dahil ang theme ng aming car trunk ay unicorn. Kaya unahin natin, ang ibibigay natin kay baby girl, walang iba kundi ang pizza, 2 box ng pizza. Meron rin kami dito ibibigay na bubble balloons, meron dito chocolate cake, meron din kami ibibigay na napaka-special na cake. At syempre, ang kanyang mami ay merong idinagdag pa ditong mga pagkain at unicorn stuff toy na napakalaki na nasa loob ng aming sasakyan. At mamaya sa JFS, mga ka-JFS, meron kaming sekreto dahil ngayon lang namin ito gagawin dahil kasama namin mismo ang kanyang mami na nasa sasakyan. Mamaya, susurpresahin natin si baby girl at wala siyang alam. So those are our packages for this afternoon. We make sure that our packages are unique and passionately made. Because in JFS, we will give you nothing but the best. It's more fun in JFS. Kaya ano pang inihantay ninyo? For more packages and videos, do not forget to like, follow, and subscribe our YouTube channel, Facebook account, and Instagram account that is posted on your screen at JFS Petals and Services. Kasi baka maala nyo, sa susunod naming cartoon surprise, nandyan na kami sa mga tahanan ninyo. Kaya ano pang inaantay natin? Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, tara na sa napakagandang lugar ng Lupi, Camarines. I-JFS na natin ito. JFS, and now nagbabiyahe na po kami at malapit na po kami sa aming location mismo na Lupi, Camarines. And syempre, naku, napakaganda pala ng Lupi kasi maraming mga magagandang tanawin dito, honestly speaking. And syempre, kasama namin ang buong team ng JFS na susugod na sa bahay mismo ni Sophie Marie. Kaya Sophie Marie, baby girl, mag-ready ka na dahil naku, maraming mga pasabog dito. At mamaya syempre, surpresahin ka namin mismo ng pinakamamahal mong mother. So ano pang inaantay natin? Huwag po kayo makakalimot na mag-subscribe sa aming YouTube channel at JFS Petals Services, and also i-like nyo na rin po ang aming videos at i-like ang aming page. Kaya ano pang inaantay natin? See you later. Bye! Hello po. Hi! Hello po. Good afternoon po. Ikaw ba si Sophia Marie? Wow, ang ganda mo naman. Nasaan si daddy mo? Ay, Papa. Ay, hello po. Papa lang, ma'am. Ah, Papa. Ay, wow, mga pinsan niya po ini? Opo, mga kababag-anak. Kamag-anak. Ini po si tugang niya. Opo. Ay, wow. Atras kitang ano. Wait lang po. May package dito. Meron kaming package na ibibigay sa'yo. Balita ko, birthday mo ngayon. Tama ba?
Wow! Opo. Ang ganda naman ng iyong costume. Pwede bang hiramin niya ni ate? Ha? Pwede. Pwede bang hiramin ni ate? Pwede Siya po yung kapatid niya. Opo, Sarah May. Siya si Shaira May. Ito si Dito ka na. Sophia May. Tara, meron dito kaming package. Ano po? Opo, madam. Tabi-tabi kayo, baby girl, at baka masagasaan kayo. Si Shaira May at si Sophia Marie. Ayan! Ang ganda-ganda naman ng baby girl na yan. Lapit kayo kay ate. Lapit kay ate at saka kay papa. Naku, very supportive naman ang papa na yan. So, titingnan natin kung ano kaya ang laman nito. Atras tayo ng kaunti, baby girl, para hindi tayo matamaan. Bilang ka nga ng 1, 2, 3. Sige nga. 1. Lakas-lakasan mo. 2. 2. Surprise! Birthday to you! Happy birthday to you! Tuwang-tuwa siya. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Louder! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Sumasayaw siya. Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Tuwang-tuwa siya nang makita niya na ang kanyang mga regalo. Ano ang mga nandyan, baby girl? Ano mga nakikita mo, baby girl? Sige nga. Ang nakikita mo Meron na. ano, may cake? Ano pa? May balloons? Ano pa? May chocolates? May pizza? May puto? At maraming mga balloons. Happy ka ba? Opo, Yes! opo. Sama, opo. Harap ka sa mga friends mo. Ayan. Dito ka ate. Sabi ka ate dito may baby girl. Ayan. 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 Happy ka daw, anak? Opo. Happy ka ba, Sophia? Opo. Yes, happy siya. So last year, kung hindi ako nagkakamali, si Shaira Marie naman yung Sinurpresa ng JFS. Naku, loyal customers ang mga ito. Thank you so much po. At ayan, so meron ka mga nakita tama. Tama, baby girl? Ayan, opo, very good. So lahat ng yan ay sa'yo na. Daddy, kumusta po daddy si baby girl bilang isang anak? Ay, magaling po at saka ma-initiative siya. May initiative. Hindi mo na uutusan. Talagang Magkukusa gumagalaw na siya. gagalaw. Kumukusa na siya. So, baby girl, ilang taon ka na? Sophie! Baby girl, anong wish mo, baby girl? Sana Meron po. ka bang wish? Anong wish mo, anak? Salamat. Mama. Salamat, Happy Mama. birthday, surprise. Nasaan ba si Mama ngayon? Nag-work. Nag-work si Mama. Saan nag-work si Mama? Sa layo. Sa layo daw nag-work si Mama. Gusto mo na bang umuwi si Mama? Ha? Ay, oo. Nagnanad siya, tumatango-tango siya. Miss mo na si Mama? Miss na? Talaga? Gusto mo na bang makita si Mama? Opo. Bakit? Kung nandito si Mama, anong sasabihin mo kay Mama? Salamat po. sa birthday. Salamat sa pa-birthday. Ayan. Ayun. Ikaw, baby girl. Ikaw, ate. Kumusta ka, ate? Okay po. Medyo Sa mga mahihayin isip, sila. Okay po. Okay lang. Okay po. Ikaw, ate, miss mo na ba si Mama? Opo, miss na. Parang may gusto yata magbati sa'yo. May gustong mag-greet sa'yo. Oo. May gustong mag-greet sa'yo dito. Lapit ka dito. Lapit ka na. Sir, sama ka po sa amin, sir. Ay, ma'am. Surprise! Happy birthday! Ayan. Tuwang-tuwa na siya. Yay! Palakpakan naman ninyo. Ayan. Sanay na yan ba? Sanay na. Yes! Yes! Laki ka na, Mama. Ayan. Ba't parang tuwang-tuwa si Sir? Ay! Ayan si Mami. Na-surprise. Parang naging emotional na si Shaira Marie. Ayan si Mama. Ay, si mama. Tuwang-tuwa na
ayan, lapit tayo dito. Tuwang-tuwa na siya nang makita niya si Mama. Sabi niya kasi kanina, Ma'am, gusto mo na si Mama. Oo, nag-work daw sa layo. Ayan, Ma'am. Mga ka-JFS, kasama namin si Mama kanina sa sasakyan. At medyo kinakabahan raw siya. Kaya ngayon, bibigyan natin ng chance si Mami na pakinggan ang message niya para kay Sophia. Ang wish ko sa pinaka-bunso ko pong anak ay sana maraming salamat kay Lord kasi binigyan ako ng 2 anak na mababait at love na love ko Mabait. mga namin, kung pasensya na anak kung wala si Mama palagi, pero sinusure ni Mama ang mga future ninyo. And love na love ko po kayo na Maraming salamat po, Ma'am. Palakpakan natin si Ma'am. At kaya ganyan si Sir kasi hindi rin alam ni Sir na kasama namin si Ma'am. Kasama namin si Ma'am. So, Ay, Sir, ma'am, pasensya na po. masaya ka po ba, Sir? Akala ko po talagang walang Ay, ako, lasing Okay lang po yun. That's part po. So, Sophia, parang may tinitingnan ka dyan. Ayun, Sophia, dahil may tinitingnan ka dito sa loob. At dahil birthday mo ngayon, Sophia, excited ka na ba? Dahil meron kang chocolate bouquet! Harap ka doon sa aming camera. Ayan. At syempre, Sophia, dahil ikaw ang princess, ikaw ba isang princess? Gusto mo bang maging princess? Dahil ikaw ay princess, meron ka ring sash! Talagyan natin si Sophia ng sash. Yes! Naka-unicorn costume si Sophia. At meron rin dito Sophia, tingnan mo Sophia, oh. Ang ganda ng cake. At ng mga kakanin dyan. So lahat ng yan ay para sa'yo, Sophia. Happy ka ba? Oh! Sophia, harap ka dito. Harap ka dun sa camera. Anong wish mo, Sophia, ngayong birthday? Salamat. Ano pa? Happy ka na nakita mo si Mama? Opo, happy. Masaya. Masayang masaya. Ikaw po, Sir. Kumusta ka po, Sir? Okay lang, ma'am. Okay na po. Tapos na. Ako si Mama. So, ayan mga ka-JFS. Nako, let's give them the moment dahil kailangan nila yan. Dahil ngayon, natutuwa kami dahil ang sorpresa namin ay nandito mismo si Ma'am. Kaya sa aming pagbabalik mga ka-JFS, hindi pa tapos ang aming kasiyahan dahil sa pagbabalik namin, kakantahan natin si Baby Girl ng happy birthday at ibablow niya ang kanyang birthday cake. Magbabalik kami sa ilang minuto lamang. And there you have it mga ka-JFS, nagbabalik kami at maraming mga kids din dito. Hello sa inyo. At batiin niyo si Sophia ng happy birthday. Sabi niyo, happy birthday! Happy birthday! Lakas-lakasan niyo pa, happy birthday! Happy birthday! Very good! So ngayon Sophia, dahil happy birthday, happy ang birthday mo, kakantahan ka namin ng happy birthday at ibablow mo ang candle. Okay? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Louder! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Tia, blow your candle. Yay! There you have it, mga ka-JFS. Naging masaya ang birthday ni Sophia at tiyak namin na hindi niya ito makakalimutan dahil napakasaya ng kanyang 7th birthday. So, Mami, meron ka po bang message pa sa mga anak mo na nandito ngayon kasama natin? basta po tandaan lang palagi po nila na love ko po sila ang aking asawa. Sana po kung nawawala po sila ng mama o ano pa man na kasi layo ko.
palagi lang po tandaan nila na love po. Yan lang po ang pinaka-ano sa kanila. Yes, thank you so much, Ma'am. Maraming salamat po. Sophia, tama yung sinabi ni Mama. Kahit medyo wala si Mama lagi, wala dito kasama ninyo, alam mo ba kanina kasama namin siya sa sasakyan, nagkwento siya tungkol sa inyo. Kahit malayo si Mama, nagtatrabaho siya para meron kayong magandang kinabukasan. At ganun din si Papa. Kaya, tatay, kayo naman po ang magbibigay ng mensahe sa mga anak niyo. Ako po. Ikaw na po. Meron ka po bang message sa dalawang magagandang anak? Sa akin po, lagi lang maganda sila magbasa, magsulat, at maging matalino. Yun lang. Yes. Yun. Tama po yun. Ano po? Club na lang! Yes! So, alam naman po natin na medyo mahirap talagang mag-alaga ng mga bata. Tama po ba, sir? Opo. Kaya saludo po kami sa inyong dalawang mag-asawa dahil sa kagitingan na ipinapakita ninyo sa pagpapalaki ng mga anak ninyo. Naku, si sir medyo yata nakainom. Pero hindi talagang, hindi. talagang participative pa rin at talagang kasama pa rin namin ngayong hapon. Mag-love ka na. Tinitignan niyo na ang chocolate. Masaya ka ba ngayong hapon, Pia? Opo! Opo! Ikaw Let's ba? try mo na. Yes! Tama. Sabihin mo, thank you, Mama. Mama. Malay! Ay, sabihin kay Mama. Sabihin mo. Welcome na. I love you. Na. Ganito talaga siya, So nahiyain. cute-cute nga eh. Medyo mahihain pa. So ayan mga ka-JFS, isang araw na naman na sinurpresa natin ang isang batang ito na talaga naman naging masaya sa kanyang birthday celebration at kasama ang kanyang mama at papa. So mga ka-JFS, maraming salamat sa panunood po sa amin at pagtangkilik ng JFS Petals and Services. Ma'am, Sir, Pamilya Barbera, tama po ba? Mama Era, sa bilang na 3 magbababal tayo sa camera, okay? 1, 2, 3, go! Bye-bye! Salamat